Hello mga Chubibis! For today's video, gagawa tayo ng spam musubi with different versions. I-open ang can ng spam. Then, hiwain ang spam ng not so thin. I-fry ang mga ito, pero Chubibis, huwag tutustahin ha. Habang fina-fry, mag-prepare naman tayo ng glaze. I-mix ang soy sauce, sugar, vinegar, and lagyan ng konting water. Stir, stir, stir. Kapag luto na ang spam, i-drain ang excess oil pero mag-iwan ng konting oil sa pan at ibalik ulit ang spam. Pahiran ng glaze ang mga spam slices. Back to back para pantay. Maghanda ng plastic at ilagay sa mold which is can ng spam. Maglagay ng rice. I-press para di buhaghag at saka ilagay ang spam. Then, balutan na ng nori. Pwede rin tayo gumamit ng garlic fried rice instead na regular rice. For Korean twist, pahiran ng gochujang ang spam at ulitin ang process. Kung nabitin ka naman sa rice at spam lang, huwag ka mahiya. Dagdagan mo ng egg. Make sure lang na nakalagay ito sa gitna, between ng rice at spam. Charan! May spam musubi with different twists ka na. Pwede din gumamit ng meatloaf para budget-friendly. Enjoy! Until our next Telechubbies cooking vlog!